Si Nemo ay isang batang yari sa ginupit na dyaryo. Pinulit-punit, ginupit-gupit, saka pinagdikit-dikit. Si Nemo ay ginawa ng mga bata para sa isang proyekto nila sa klase. Ngayon'y bakasyon na. Si Nemo'y naiwang kasama ng ibang papel sa silid. Nakatambak siya sa bunton ng mga maalikabok na folder at envelope. Isang araw, isang mapaglarong hangin ang luluksong umihip sa silid. Inilipad niya sa labas si Nemo. Nagpalutang-lutang sa hangin si Nemo. Naroong tumaas siya, naroong bumaba. Muntik na siyang sumabit sa mga sanga ng Rattlers. Nang mapadpad siya sa tabi ng daan, muntik na siyang mahabit ng humahagis-bis na sasakyan. Inamilan siya ng jeep. Inulyawan ng kotse at sininghalan ng bus. Mabuti na lamang at napakagaan ni Nemo. Nagpatawing-tawing siya sa hangin bago tuluyan lumapag sa gitna ng panot na damo sa palaruan. Nakahinga ng maluwag si Nemo. Ngunit, nagulantang siya sa dami ng nagtatakbuhang paa na muntik na makayapak sa kanya. Naghahabulan ang mga bata at kaisasaya nila. Araw-araw, tuwing hapon, pinanonood ni Nemo ang mga naglalarong bata. Inggit na inggit siya sa kanila. Tuwing makikita niya ang mga bata sa palaruan, gustong-gusto niyang maging isang tunay na bata. Gusto kong tumawa tulad ng totoong bata. Gusto kong tumakbo tulad ng totoong bata. Gusto kong maghagis ng bola tulad ng totoong bata. Sabi nila, kapag may hiniling ka raw na gusto mong matupad, kailangan sabihin mo ito sa pinakamalalim bituin sa langit. Kaya, isang gabi, matyagang nagbantay sa langit si Nemo. Hinintay niya ang paglabas ng pinakamalalim bituin. At nang makita niya ito, sinabi niya ang kanyang bibig. Bituin, ito pa rin ngayon din. Ako'y gawing isang batang masayahin. Tumikit na mariin si Nemo. Naramdaman niyang parang umiikot ang paligid at nagkahabol ang mga busina ng sasakyan. Totoong bata na si Nemo. Pagdilat niya ay kasama na niya ang kanyang totoong tatay na walang trabaho. At totoong nanay na payat. At 8 totoong kapatid ang iniingal na isang masikip, makipot, at tagpi-tagpi pero totoong bahay. Huwag kayong tatamad-tamad, sigaw ng kanyang totoong tatay. Magtrabaho kayo. Kaya napilitang tumakbo si Nemo palabas ng bahay. Balakad-lakad si Nemo sa kalye. Hindi niya pansin ang mga humahagibis na bus. Hindi niya pansin ang mga humahagibis na jeep. Isip siya ng isip kung paano makakatulong sa kanyang totoong pamilya. Kahit bata pa, napilitang maghanap buhay si Nemo. Sa umaga'y nagtinda siya ng sampagita at humahabol-habol sa mga kotse. Pagod na si Nemo. Araw-araw, pakiramdam niya, pabilis ng pabilis ang kanyang pagtanda. Kaya naisipan niyang pumasok sa eskwela. Sumilip siyang muli sa paaralang pinanggalingan niya. Pero dahil marumi ang kanyang suot at wala siyang sapatos, inirapan lang si Nemo ng libro. Hindi ka bagay dito, sabi ng libro. Ang baho-baho mo, nagalit din sa kanya ang mesa. Ang dumi-dumi mo, sinigawan din siya ng pisara. Alis dyan! Kaya napilitang tumakbo si Nemo. Nagtatakbo siya ng nagtatakbo hanggang sa gilid ng dagat. Sinabi ni Nemo ang problema niya sa dagat, pero nakikap lang ito. Hay! At kahit ang alon ng puno ay naglayak ay nagtakip ng ilaw ng maamoy siya. Huwag mo nang dagdagan ang basura dito, sigaw nito kay Nemo. Malungkot na naglalakad si Nemo.
mga kalbo, galisin, at palaboy na yakap-yakap ang supot na plastic na kapag sinisinghot nila ay parang nagbubuhit sa kanilang mukha ng mangmang na ngiti. May mga batang butuhan ang binti at malamlang ang mata na akay-akay ng matatandang puti na parang kislat ng balisong ang kislat ng mata. Sumama si Nemo sa iba pang batang lansangan. Nagtipon-tipon sila sa isang bahagi ng parke. At sa dilim ng gabi, nagsimula silang maglaro at magkantahan. Nalaman ni Nemo na marami palang batang tulad niya, mga batang lansangan. Mga batang kailangang maghanap buhay dahil sa kahirapan. Tinipon ni Nemo ang iba pang batang lansangan. Nang magkwentuhan sila, nalaman nilang pare-pareho pala ang kanilang gusto. Mapagmahal na magulang, maayos na tahanan, masayang paaralan, at sapat na pagkain. Ipinagtapat ni Nemo ang lihim na kanyang natuklasan. Matutupad ang anumang pangarap kapag piniling sa pinakamalayong bituin. Sabay-sabay silang tumingala sa pinakamalayong bituin sa langit at hiniling nila ang lahat ng ito. Bituin, tuparin ngayon din, lahat kami gawing batang masayahin. Sa isang igla, lahat sila ay naging batang papel. Nilipad sila ng hangin, kay gaan-gaan ang kanilang pakiramdam. Kay saya-saya nila dahil malayo na sila sa magulong pamilya.